Mount San Isidro with the gang. Siyempre, Space Cake. Bigat ng tanong ko. Medyo makawala-wala kami ngayon. And overnight kami sa bundok. Ang daming tao. Pang-8 ko lang umakyat dito. Pang 8. So where are we going? Dito papunta ng falls sa Tinakayanan. Tapos dito yung paakyat ng summit sa bundok. So saan tayo pupunta? Dito kami dadaan. Okay. Ito isa to sa mga sa mga tinanim namin dito. Mahogany. And this was a year ago sa plant camp namin. Ayan. At ito na naman isang puno na tinanim namin. With the gang. Hindi nakakapagod. Ito, paakyat. Na naman, paakyat. A few minutes later. Halfway sa daan. Ayun, no. Meron pa dito. Straight, paakyat pa to. Damn. Nakakapagod. A little longer than a few minutes later. Okay, yan. Tapos ito yung pababa. Ayan. So, ang taas. Hiningal ako. Huh. Ang dali, no? Dali-dali. Ayan. Alam nyo guys, napakahirap din itong bundok na to. Pero buti na lang, no? Medyo maraming lilim. Kasi nung umaakyat kami noon, kukunti yung puno. So napakainit sa trail. Ayan. Mamaya kita ulit tayo sa paakyat. Much later. Much later. Kapagod. Nakakapagod kasi hindi naman siya ganun kataas na bundok, pero nakakapagod kasi diretsong paakyat. So ilan-ilan lang ang patag na daan, puro paakyat. Tapos sa parte na to, ilan lang yung lilim sa daan. Kaya every time na may lilim na dumadaan, nag-stop over ako para magpahinga. Kaya huwag niyong kalimutang uminom ng tubig pag mag-hike kayo dito. Okay? Much later. Sino yan? Sumakay si Dash. Okay, kaya. Kala ko kaya niya. Mabuti na yun. May bago tayong pasahero. Saan punta mo, sir? Yan lang po, sa may ano. Ayos na. Hindi kami pagod. Hindi kayo ba? What's the feeling of chill? Easy life, pare. Easy life, pare.
Andito po kami sa Isidro Express. Oy! Isidro Express. Ito lang po yung tanging bumabiyahe papunta ng San Isidro. Ayan, bihira nyo po itong makikitang bumabiyahe. Paakyat at pababa. A few minutes later. Mahalon mo yung tagan. Isipin ni Tash, ano? Nag-iisang buko sa bundok. Prehistoric yan. Prehistoric yan, yung coconut na yan. A little longer than a few minutes later. And Ay, andito na kami. Andito na kami after 2.5 hours. Na nag-trek. Ayan. pagod Pero kami. Pagod kami. pagod kami. And then Pero easy lang pala. andito tayo sa bago naming site. So meron tayong bubong. Ayan, kita nyo, bubong tapos mga sites at meron kaming flowing water, kahoy and everything. Ayan, this is our new discovered site. Ayan. Meron tayo ditong free flowing water. This is our water source. Ayan. Papakita ko sa'yo. Ayan. Malinaw yan Malinaw yan. So, pwede maligo. Bawal tumae sa may tubig, ha? Drinkable cooking water. Ayan, mga yan. And mamaya makikita natin yung isa pang view deck namin. Kung kukuha kayo ng tubig, ang kukunin yung tubig, yung running water. Pag stagnant water, you cannot drink stagnant water. If this is running water, ito lang, kukuha ka lang dyan.
Malinis. Sarap. Basta running water, drinkable ang running water. That's your boy from Uncle Ganek. Oo din. Later that same evening. This instant na papaitan. This is product from a friend. Dito lang yan sa Pangasinan. Yan, at nandito ngayon tayo sa kagubatan. At itatry nating iluto to at papakain natin sa mga patay gutom na to. Okay, so ito lang, bubuksan mo lang siya. Wow. Wow. Ayun, ganun lang, easy. Easy, Bugatti. Amoy pinapaitan. So, ayan. Hulog mo lang dyan. Lahat malabaw ka lang. Oh, lahat na. Nakabaw. Tayo sa sabi. Kaya pa. Dagdagan yan ng dadagdagan natin ng tobek. Wow. Wow. Easy open. That's right. Para sa mga bitter. Oh, yun yung pait. Pait man! Okay ba kayo dyan? Kailangan, ton. Ayan. Wow, laing. Ay, So, nilalabas natin ng mga katas. Uy. Para di sayang. wow, katas. Wow, katas. Ito, mamaya magagamit natin. Ay, hindi. I-ano mo lang yan. And, ito, dadagdagan lang natin ng water. Pwede, ang estimated niya is 2 cups, 3 cups. Pero sa atin, kailangan natin ng 4 cups. Tapos, titimplahan na lang. 1, 2, 3, 4. Sobra na. Wow. Wow! Water. Amazing, diba? Ayan. Wow. Sunod na yun. Sunog na yung kanin, so pwede natin ibaba. Sublay mo. Masuyo ng kanin. So yung kanin po, pababa po. Marami. Ayun, napakabait naman ng ating kaibigan na si John Japet. John Porcel. Ang aming press. John Japet po, sir. Ayan, so antayin lang natin kumulo yan. Okay. Stop. In this. Dito talagang protected yung dito. Foggy morning.